Naluto mo makan yan. Saka mo rin yung mga regular. Magtagalog ka. Naka-live ka ngayon. Ano lulutuin mo, mother? Ano, patola. Patola. Luto Mukhang ng marami bitik. tayo lulutuin ngayon, ah. Oo, Sino siya? Siya, sino? Ako si... Ay, gano'n. Hindi, yung nakaputi. Ngayon ko lang nakita yan, ah. Si ano, ano. Mm. Nanginig ka ng dita ka pamalugpong tayo. Anong gagawin niya sa baboy? Mukhang may inihiwa niya, no? Na? Nagtotota ako sa mga kuko. Tutorta ka sa apo mo. Oh. Nagluto ako ng Ano? bikit tsaka patola sa Mr. Kumpogi. Okay. Yun namang picho, yung mataba ko nga po. Yung mataba mo nga po. Ilan ba yung apo mo? Yung apo mo ilan? Apat, Apat. dalawa, si Trixel, Ah. si Evelyn, Mm. si Jessica, Ah. si Bonbon. Okay. Si Bonbon at saka si Denden, gusto yung torta. Ah. Si Kabaksoy naman gusto yung chicken plain. Ah. Si Eduardo Tuason naman gusto yung patola at saka luto. Kaming lahat ng malalaki gusto namin lahat ito. Walang Ah. hindi ayaw namin. Hindi ko mulot yan tayo. Uwa. Kaya tanayabi kayo pamulot. Balita ko marunong magluto yan, ah. Yung nangihiwa na nakaputi. Marunong. Ha? Pamilya ng mga Latina. Pangingatan niya, pamulutan niya ini. Dito kaya pa. Balita ko rin nagluluto dati sa restaurant yan. Ay, Masarap yung luta niya. Ah, kantin ba yon yung kinukwento mo? Walang na nakatawa ng kanyang balat. Oo. kantin yung kantin. Ay, Oo. ate, yung pangay ko yun. Ah, nagpalit kayo ng ano? Kampet. Napalit. Nagpalit. Makabidyo yan po, para kayo Ang medyo. Ah. na magkamaligat sa sabi. Ano, torta tsaka dalawa, no? Dalawang klaseng luto yan. Alam, hindi mo alam ito, patola at saka miswa. Patola tsaka miswa. Pag matanda ito, Na-discover ka tagay Mm. itong giniling, pag ano, Pag ano? pag ano ito, yung mga batang kuko. Okay. Ano ng chicken play Oo. sa taba soy ko nga po. Oo. Ayan. Ah, ganyan yung proseso niyan. Mm. Kung wala kang ano, walang anong tawag dito, walang giniling, ginagawa niyo na lang ganyan. Ay, Mano-mano ang tawag dyan, no? Yung kamay mo, baka madali. wala na Medyo layo-layo mo. tanggal. Ayun eh. Tulog yung apo mo? Tulog. Tulog. Ba't ito dyan ang tulog dito? Mm. Ay, asan eh. Sa tingin ko, magaling magluto to. Magandang umawak ng ano, kampet eh. Ditak-ditak yung bang kasama. Ano yung ditak-ditak? Kunti-kunti. Konti-konti. Konti-konti. Magkano yung baboy ngayon, ma? Ano ito? 200. 200? Ang kilo. Ang kilo? Ba, parang mahal ngayon. Ay, man na ngayon to eh. Mm. Wala nang mura ngayon. Wala nang mura. Ano? Ang galing niya, oh. Tingnan mo, parang dumaan sa makina. Kanina dumanan natin yung pwede. Torta yan, torta, no? O yung kamay mo na eh. Baka madadagdagan yung niluluto. Natatakot ka. Ay, patunggo na ka. Ikaw. Wow, galing oh. Ganyan pala yung ginagawa nila. Kung hindi kung hindi nakagiling yung baboy, tinatadtad. Wala nang giniling yan. Pinipino. Uy. Paso niya kumana. Paso na yung kumana. Ha? Paso
Mga ilang minuto yung proseso niya pag ginanyan mo. Pag tinadtad mo, Kalating oras. mga kalahating oras. Tapos madali lang lutuin yan. Pakulo muna ng tubig. Pakulo mo ng tubig. After na tinadtad. After na tinatry. Aro, nice discover ka po. Ay, yan ang scover lang. Marami kayo nila. May yain ng nanay ko. Ang nakay. Nagbalatan ta. Magaling magluto to. Hindi, patatas ang pong ng carrot. Mga ang patatas apat. Apat ka patatas. Maganda yung baboy na nabili mo na ya. Ito, maganda. Oh. Hindi ako bumibili pa. Kahit Oh. Basta Kapampangan, masarap magluto. maganda bang tinayi ko? Ay, maganda yung damit mo. Tinayi ko ito. Ikaw ang gumawa niyan. Yan po eh. Ba't ang galing mo? Pati manay eh. Parang marunong ka, ano? All around. Yung buhok mo na, ba't hindi natin iba, ano? Pakulay natin. Ay, huwag mo lang. Wag mo na. Kahit anong gawin mo, ganyan na lang yung tsura ko. Oh. Kaya atras na ako, hindi na pasulog. Hindi ko natira ko ngayon. Ano ako, nanyanervous ako sa COVID. Kaya po. Naninervous ka sa COVID. Ako ang nagtatrabaho pa. Para hindi ko kung kayang nakakawa niya, sa ako yung maragulin pa lang po. Oh, saka kami pa ko. Oo nga, no? Ang galing, no? Galing mo dito ba yan? Tirahin. Tirahin niya raw, oh. Hindi pa mulugtang kanina. Nakapamulit ka rin. Pwede. Baka lubog niya eh. Yan. Ipaglat yung tin. Pabukal mo na yung misan. Kailangan maliit yung iwan, no? Bago tatarin. Yeah. Pabukal niya kami bahay. Pang sahog ng ano yan, gulay. Ng Mickey. Kaya pala hindi mo tinadtad. Ito naman. Hindi ba maano yung tapat? Ilagay mo, masarap yan. Bukod ka kay Pretty. Oo, ang buhay yan. Oo, luglog muna kayo ng ketang kayo sa pabukal. Di na may dito kayo. Tulog yung mga apo mo ngayon? Alam mo, kaya walang patatas sa kukero. Na-spoiled sila sa'yo, no? Di na may dito kayo. Tulog yung mga apo mo ngayon? Alam mo, kaya walang patatas sa kukero. Na-spoiled sila sa'yo, no? Nanay. Lahat kasi binibigay mo eh. Tignan mo yan. Pagkain, merienda. Spoiled na spoiled sila sa'yo. Pati ako, spoiled sa'yo, di ba? Saan ka pa makakita ng nanay na ganito? Nag-iisang ikaw lang. Ewan ko lang kung makakakita kayo siya. Masipag ako, naglabada ako. Tapos na siya na mag-alala. Madaling araw pa lang, nagtatrabaho na yan. Kaya malakas. Inabag ko na yung Jessica. Yung mga apo niya. Inabag ko na yung kay Tete. Inabag ko yung kay Bonbon. Inabag ko na yung doctor ko. Gusto na yung JP, doon na lang, tsaka si Ethel, linabag ko na rin, tsaka yung Naman mo na rin. Ayan na, nakasampay na po. Kaya pumunta ako sa inyo doon, natutulog pa kayo kanina lang. Tulog pa kami. Mga anong oras ka nagpunta? Maaga. Maaga? Isip kami alas 3. Na madaling araw? Oo. Ba't ang aga? Ayun ko. Iba ng tira ko ngayon. Umapaga na paga yung gising mo na ya. Maaga ka natutulog, no? Ha? Maaga ka natutulog. Alas 9 na ako matulog kagabi. Alas 9 na? Eh di ilang oras lang yung tulog mo. Ha?
Ilang oras lang. Dalhin mo yung, ay kunin ko yung pagkakataan. Kunin mo. Sige, bantayan ko to. Punta ka mo nito, iwanan mo. So, nandito tayo kay Mother Dear. Ano yung gagawin mo dyan? Punta. Totorta ka. Iwain din naman maliliit. Ano sahog ng torta? Paano lutuin ng torta? Torta Kapampangan. Una, Oh, pakulong mo yung ano, yung... yung giniling. Okay. Tapos, pag nakakulo, iwain mong maliliit ito, iprito. Okay. Pag nalamig na, isa mo ng bawang, sibuyas, at saka tomato sauce. Tapos, lagay mo na yung giniling. Wala mo na yun. Ay, kung ano ko, kaya, otoy ko kaya rin nilo, kung balbat. Itatang ko dyan nga niya pa na, hindi kami mong marakulo. Okay, right? Hindi, para hindi ka mainip. Kwentuhan tayo. Oh, iiwain mo muna yan. Susunod, gagayatin mo na maliliit. Na. Tapos, nakakumukulo na yung ano niyan. Pakukuloyin mo na yung karne. After kumulo, may tomato sauce. O sige, gayatin mo muna. Mamaya, paano lutuin, no? May pamo ko ta, giling gama ko. Eh, may... Paano mo luto? Video natin, no? Sige. Ali, tuna. Ano, hindi. Para nakikita nila kung paano lutuin yan. Okay, tingnan natin mamaya susunod na kabanata.